Oh, cut na yan. Bago na to ah. Kaya mga ganito ang sinip. Kaya yung kay Gonzalo, nandun ko pa na Galit na galit. Hanggang ngayon, galit na galit. Sabi nga, kaya nakapost pa sa social media. Kung hindi galit yun. Bonsai. Galit na galit. Hanggang ngayon, galit na galit. Ang panlalait, sinabi na kay Gonzalo. Mami, yung panlalait, sinabi na kay Gonzalo. Sumapost eh. Wala mo tapos na rin pala. January to. Galit na galit. Gustong malapit. Sana nilait pa ako ng pangit. Kasi pangit pa sa akin. Oo nga! Oo nga! Ay kumare, yung chocolate. Tatay na yung pumag doon. Pangit yung si chocolate. Ano nga yun eh? Comedy. Para sinabi yung dugo kasi. Ayun sa'yo. Nagpo-offer ka. Tapos sabi na Hindi kayo welcome dito. sila kayo. Wala ka pa siya. Ano? Galing po. Hindi na itakitas para sa amin. Leaving restaurant. And I can wait forever. Kala ko nakatapos na yung galit. Ay, ito. Parang yun. And now that I have found you, you must not slip away. I can wait forever. Help me. Sa laki ng barangay. Laki ng barangay yun. Barangay wala lang po ito mga kaibigan. Mga kaibigan. Ito po ay barangay hall lamang. Nakita nyo naman. Nakita nyo naman mga kaibigan. Barangay hall mga kaibigan. And I don't want to work. Siguro mami, bago lang yun eh. Kaya na to. Bago lang po yun. I don't think. Yes. Oy. Yes. Parato kami lang dito. Correct. Okay. And I can wait forever for helping you that I was meant